Yan, dyan. Sige, tira. Bilis. Mga kabeli, biyahe na tayo. Pupunta na tayo sa Santa Rita, Pampanga. So yan mga kabeli, ayan yung mga kabeli natin. Hello po, good morning po. Good morning po. Thank you po. Bagay na bagay sa yung damit po eh. Bagay po. Oo. Ha? Para naka-duster. Ay, dyan po damit. Kasya. Parang kimpi oh. Thank you po, Kuya Roy. Tita Gemma. Thank you po. Yun o, ito ang kagandahan, Michael. Ito tinatanggal to, Michael. Yung tanggal po hindi. Gusto ko po pansin eh. Oo, diba? Yan. Po. Kasama ka na naman. Sama mo. Wala po trabaho eh. Yun o. Parin po. Sa mga kabeli, ang nag-sponsor, ang sponsor natin, kung sinong yung mga nagpapunta sa amin, kung saan lugar sa Santa Rita, Pampanga. Ayan. Shoutout lang natin. So, John Paul, shoutout mo. Shoutout po kay Sir Ato and Baby Marasigan. Tsaka kay Ernie and Yoli Dison. Yan. Gaspi and Rich Will Waiko. Yan, Hello Will po. Waiko. Yan. Shoutout po, Tita Rita. Yan. Sir Rodel. Thank you. Ayan, game na kayo. Game na po. So, yan. Game na po. Let's go. Ganda na sapatos mo, girl. Jajagin ka. Yun. Kaya jogging na. Ay, jogging na. Go. Sino tinuturo mo, Paul? Dyan po. Ah, Jan, nasan? Ano, pumasok na. Pumasok na. Ayun, nakita ni Jan yun na medyo malayo-layo itong biyahe natin. Hindi natin may sasama si Jan. So, sa mga nagtatanong kung bakit hindi ko sinasama si Jan, yun po, may usapan po kami ng magulang ni Jan. Pag malayo yung pinupuntahan namin, hindi namin siya sinasama kasi alam naman natin kalagayan ni Jan. Pero yung allowance nun tuloy pa rin kay nanggagaling kay Chef A yan. Kagaya mamaya may allowance na naman siya. Saka yun nga pala, Tita Rita, saka sa mga mister ninyo. Yan, maraming salamat sa may mga bigas ang Team Kabeli natin bawat isa. Maraming salamat po. Yan. So yan. Thank you. Okay, mga Kabeli, biyahe na tayo. Kaya mga Beli, nandito na tayo. 1 hour travel din mula Arayat. Mga Beli, isang oras din ang biyahe natin mula Arayat hanggang dito. Santa Rita, Pampanga. Okay, Kuya Rodel. Saan tayo? Dito na lang tayo magsaset sa may kubo. Pasok natin yan. Ayan. Sa Beli, nandito na tayo. So, yan, sabi ko kanina nasa 1 oras may get. So, ito lagpas din ng Guagua, Pampanga.
So yung dating pinupuntahan natin kila Kuya Aris saka kila Ate Jo, lalagpasan pa natin yan. Ayun. Ayos. Yan, Ate Rita and family. Thank you, thank you. So ayan mga kabeli, set up muna tayo. Poy, unahin mo si Jepoy. Unahin mo muna yung, yung lechon belly, priority mo. So alas 9 na. So 2 hours yan So sila na bahala sa Okay mga kabeli, magsaset mo na ang team kabeli. Thank you. Ayan ang bahay niya ate. Hello mga bata. Kapampangan, Tagalog, English. Mga English era kaya lang. May mga bata. Eto, inom lang ng inom mo. Okay mga kabeli, mag-set muna tayo. Yun. Yung inupatang gano'n ng tali na baka nakita tayo. Igutan mo na mo pare, pato matros ko kakain ko. Baka nga sa tulay. Baka kanina pa natin. Bantad! Dapat. Yun. Awakan mo na. Okay. Paul, dito mo Paul, dito mo na. Kaya ako kaya. Kaya ako na sit na. Ah. Okay, pero usog mo na yung pinigil. Kaya doon sa dulo. Tatawag to. May kukunin lang kami, no? Ay mga kabeli, start na tayo. So meron tayong minudo, lechon belly, seafood mix. Ano pa isa? Cordon bleu. Tapos meron pa tayong gumawa tayo ng gulay. So panoorin nyo yung gulay na gagawin natin mga kabeli. Pag nakuha nyo yan, sigurado magugustuhan ng mga asawa nyo. Okay mga kabeli, start tayo. Marination ng ang tawag dito, cameraman? Minudo. Minuto tayo, yan Yan, Leleng Bato. Yan magdala ka talaga. Thank you, thank you. Okay mga belly, start tayo. Maglalagay na ako ng laurel. So anong tawag sa ginagawa ko? Marination. Marination. Singkotya. Singkotya. So garlic mga kabeli. Onion. So mga kabeli, meron tayong 1 kilong pork liver. So hindi ko siya sinasabay dito. Mamaya pag malapit na maluto to, pag malambot na yung karne natin, saka natin ilalagay ito. So time check tayo, alas 10. So kailangan mga 11:30, cameraman, tapos na tayo. Sige po, kaya yan. Kaya yan? Kaya yan. So pag hindi kinaya to, cameraman, wala kang bilib kay chef eh. Kaya yan. Joke lang mga kabeli, nagpapatawa lang tayo. So in 1.5 hour, kailangan tapos tayo. So 4 na po tayo. Yan habang nagpe-prepare yung team kabeli natin, tayo nagluluto. So alam niyo naman po, market to kitchen tayo. So namili tayo, diretso sa kusina. Ayos. Soy sauce mga kabeli. So maglalagay tayo ng kalamansi. So meron tayong 5 pirasong kalamansi sa 3 kilos na minudo. So yun mga belly. So ito mga belly, lilinawin ko lang. Ito yung recipe ng alam ko. Baka mamaya sasabihin, syempre iba ito lang ganun. Natural, kung ano po yung nakasanayan natin at nakikita natin sa matatanda, yun ang ginagawa natin. Yan. So 5 pirasong kalamansi mga belly. So black pepper powder. Yung minudo mga belly, mas masarap siya, mas maraming paminta, mas okay.
Para sa kaldereta, ganun lang din. Okay mga Beli, bubuksan na natin yung kalan. So, cameraman, paikutin mo muna. So, imamarinate na, pagkukuluan natin to. So, at least mga, sa tingin mo, cameraman. 30 minutes? Ha? 30? 30? Tagal na yan? So mga Beli, sa low fire tayo. Yan. Okay, kuha ang takip. Michael. Takip. Lahat ang gasula. Meron yan. Yun. Okay mga Beli, cameraman, ikutan mo yung team natin. Thank you. Hello po mga kabeli. Panta pa yun? Kaya mga kabili, prepare tayo ng sa cordon bleu. Harina po. Saka bread. Crumbs. Ito yung cordon bleu natin mga kabeli. Babalutin natin. I-roll natin sa ano, cheese and ham. Ham and cheese. Ham and cheese. Ayos po. Ayos na po mga kabili. Ayos po. Ayos po mga kabeli. Ayos na po. Huwag ka naman ako na dyan po. Ayos na ka eh. Yan. Ayan. Yan ang kulitin mo. Ito po tapsilog. Tapa. Sinangag. Tapa po yan, tapa. Alam ko maigit. Hello po mga kabeli. Bulaga? Pag-ibig mga kabili. Yung ano ang plastic yan ka? Basurahan? Okay mga Beli, update natin yung minuto natin. So ayan na mga Beli. So mga kabeli, ito hindi natin nilagyan ng tubig. Kung saan siya nagtubig. So ito katas ng baboy. So ilalagay na natin itong chicken liver natin mga kabeli. Pork liver. Sorry. So medyo malambot na yung karne natin. Kaya linagay na natin yung pork liver. So tapos igigisa natin to. Bawang sibuyas ulit. That's it. Titimpla na natin ng tomato sauce, liver spread. Saka yung gulay niya, isasama na natin. Okay? So mga Beli, balikan natin mga 10 minutes. So mga Beli, okay na to. Ayan na yung ating minuto. So igigisa na natin mga kabeli. Ayan. Igigisa na natin. Malambot na yung karne mga kabeli. So igigisa na natin. Uy, salpak mo yan. Wait. Order. Hoy! Mga Beli, magigisa tayo ng bawang sibuyas. Dito, mabalin na. Mga Beli, bawang. Sibuyas. Dito sa stall pa, ano na. Dala. Hoy, mga Beli, nagluluto na tayo ng cordon bleu. So si Chef Jeboy. Hello po mga kabeli. So mga Beli, okay na yung bawang sibuyas natin. So isasali na natin dito mga Beli. Mga Beli, sasabay ko na yung ating gulay. So meron tayong, ang tawag dito, cameraman? Ay, Patatas. So potato. Tapos carrots mga Beli. Color blind. So mga Beli, sasabay na rin natin to red bell.
10. So 10 minutes na Ben, balikan natin. Ngayon mga Beli, maglalagay tayo ng tubig para dumami yung sarsa natin. Mga Beli, lalagyan na natin ng tomato sauce. So meron tayong dalawang pouch na tomato sauce, so 250 grams bawat isa na ito mga Beli. Liver spread, at least isang maliit lang mga kabeli. Ilang grams to? Mga kabeli, magdadagdag pa tayo ng black pepper. So mga beli, so ito na yun eh. So tapos na tayo. So palalambutin na lang natin ng konti yung patatas natin. So ayan o. So ayan yung minuto natin mga beli. So sa mga Tatanong. hindi sa mga 5 minutes mga beli, okay na yung minuto. Okay, thank you. Ayos mo mga kabeli. Cordon Bleu. Mga kabele, ito na yung ano. Si Kuya Michael, ginagawa mo? Mga kabeli, nagano po, refill ng kanin. Kanin. Mag-backup. Yun. Kasi ito na yung lechon belly. Kaya pwede yung belly. Buksan natin. Diba tayo? Yun no. Sarap. Sino nagsalang nito? Michael. Yepoy. No. Kuya Dam. Mga beli, titikman na ni Adam. So si Adam ang food tester natin ngayon mga beli. Sarap po, Abeli. Ayos na po. Kaway-kaway. Sarap po, sarap. Salamat. Ganda ng sombrero mo ah. Ito meron ko na sa'yo. Okay mga kabeli, okay na yung minuto natin. Cameraman, pakita mo. Okay, 1-0 mga kabeli. Okay. Okay po, okay. Sarap ng minuto mga kabeli ah. Minuto 1, minuto 2. Okay. 1-0. Okay pa din. So mga kabeli, seafood mix na tayo. So bawang sibuyas. Batolder boy. Batolder.
maglalagay na tayo pampalasa. So meron tayong oyster sauce. Dalawang sweet chili sauce mga belly. So mga belly, ito magtutubig. Maglalagay tayo ng cornstarch. So mga belly, 1 tablespoon brown sugar, black pepper, ang sarap mga belly yun. Panalo. Mga belly, lalagay ko na tong pusit. So kalating kilong pusit lang mga belly nilagay natin. Okay mga belly, tatakpan lang natin. Tapos balikan natin after, cameraman, 10 minutes. 10 minutes. Mga belly, seafood to, madaling maluto. Okay mga belly, maglalagay na tayo ng cornstarch para matikman na ni Michael. Ang bagsak, Michael. Itikman ko na po, seafood mix. Cornstarch mga kabeli. So ang purpose ng cornstarch mga kabeli, para kumapit yung sarsa sa ating seafoods, para lalo sumarap. Tama ba yan? Tama po mga kabeli. Masarap po, seafood mix. Pati ba mga kabeli, para makapit na kapit. Okay mga kabeli, dito na kami. Ayun. Ako na po mga kabeli. Masarap po mga kabeli, napakasarap. Kaya sa kabeli, 2-0. Okay. So kabeli, gagawa tayo ng Baguio beans with pork molo. So panoorin nyo mga kabeli, napakasimple lang nito. So Baguio beans with pork molo. So yung pork molo mga kabeli, para gagawa tayo ng pares. Kaya lang itong ating Baguio beans i-still fry natin, piprituin natin. So cooking oil. Ito na mga kabeli. Mga bele, ito malalaman niya pag okay na to, magiging light siya, hindi na siya kapares nung hindi pa siya na-fried. So ayan na. Okay na yung ating Baguio beans. So ito mga kabeli, malutong siya. Tapos may sauce siyang manamis-namis na pork molo. So yung pork molo, i-slice natin ng strip.
So, panoorin nyo mga kabeli, gagawin natin. Okay mga kabeli, gagawa na tayong sauce para to sa ating Baguio Beans. So, pork molo. So, cooking oil. Garlic. So mga kabeli, garlic lang, walang onion. So mga kabeli, ito na yung pork molo natin. So strip ang ginawa natin, maliliit mga kabeli. So malambot na to, kaya konting gisa lang, okay na. So tapos susundan na natin ng ating sauce. Ay, balikan natin mga 5 minutes. Okay mga kabeli, okay na yung ating pork molo. So tutubigan na natin, tapos titimplahan na natin mga kabeli. Cooking oil. Tapos palalapotin natin ng cornstarch. Okay, timplan na tayo mga kabeli. Brown sugar, soy sauce, paminta. Black pepper mga kabeli. Tagal. So mga kabeli, bubuksan na natin, matagal eh. Okay. Tapos mga kabeli, pag kulang pa sa tamis, mag-add lang kayo ng konting sugar pa. Mga kabeli, lalaputan na natin. Cornstarch. Mga kabeli, titikman na ni Michael. Michael! Konting bilis, Michael. So mga kabeli, para lang gumawa ng pares. Kaya lang ito, walang star anise. Lagyan natin ng isang gulay para lalo niya mapil ni Michael. So hanggang isang gulay ka lang, Michael. Opo, chef. Sige po. Hanggang isang gulay lang, Michael. So meron din siyang konting karne. Sarap po mga kabeli oh. Pork molo, chef. Hello po. May Ang sarap po mga kabeli. Sobrang init. Okay mga kabeli. So finish na tayo, tapos na tayo magluto. Yung lechon belly na lang inaabangan natin. So meron pa siyang 30 minutes para sa oven. So sinalang natin yung lechon belly ng at least mga 9:20 yata kanina. Tama ba? So nauna siya kanina mga belly bago ako magluto. Sinalang na ni Jepoy. So ayan, okay na. Pakita mo mga katoto. Mga katoto, abangan nyo po yung upload ni Katoto after 20 years. So ito, wag nyo muna tatakpan. Okay. So mga bele, ito na yung itsura ng ating pork molo. So Baguio Beans with pork molo. So sa mahilig sa gulay mga bele, ito the best to. Malutong yung crunchy yung yung pinaka Baguio Beans. Tapos may masarap siyang sauce, nakamix. So mga bele, tapos na tayo magluto. Tapos na yung ating ito mga kabeli, pakita natin. So yun nga pala, mga kabeli sa nag-comment, maraming salamat. Yan na, lalagyan natin ng pinto. So ang napag-decide ko, dito sa gilid mga kabeli, dito sa area na to, 1, 2, 3, 4, siguro itong apat na to,
palalagyan natin ng pinto yan para hindi yumuyo ko. So kasi kaya hindi ko lang siya pinalagyan ng pinto. Inisip ko na rin dati. Mga kabeli, yung pagsakay namin sa sasakyan, medyo mahirapan kasi baka mamaya bumubuka yung pinto. So pero at least marami nag-comment. Gagawa natin ng paraan. Kinausap ko na si Kuya Didong yung gumawa nito. So ayan, pinag-iisipan na namin. So naisip ko dito sa area na to. Yan, sa side na yan, dyan na lang yung pinto. Okay mga kabeli, silipin natin yung linuto natin. So ayan mga kabeli, lechon belly na lang ang kulang natin dito. 1, 2, 3, 4 5, palima yung tama. 1, 2, 3, tapos yung cordon bleu. Kala ko cordon bleu na yung isa. So ayan mga kabeli. Tapos ito yung minuto natin mga kabeli. So lagyan natin ng keso sa taas. Yung cordon bleu di pa tapos. So nagluluto ng ulam si John Paul. So meron kasi kaming yan, pag mga gantong event mga kabeli, nagbabaon kami ng luluto eh. So bumili sila kanina ng tilapia sa Kaburo. Yun ang lunch namin ngayon. So yan mga kabeli, kaya tayo nagluto dito dahil 40 days ni Tito Basilio. Yan at least yan masaya kami dahil kami ang napili magluto dito sa lugar na to mga kabeli. Yan happy 40 days ba Ken? Ganun ba? O 40 days lang. Yan mga kabeli, 40 days yan 40 days po ng tatay nila. So mga kabeli, shoutout ko lang po sila Tito, kung sino yung nagpapunta sa amin dito. Ayan, shoutout po kay Tito Ato Baby Marasigan, Ernie Yoli Dison, yan na mag-asawa, Gaspi and Rich Wilwayco. Yun, thank you po. Yan, saka sa kay Kuya Rodel, saka sa misis niya, shoutout po. Yan, Kuya Aris, saka si Ate Jo, saka si Rod Payad and Baby Angel, Ate Hilda, lalo na si Jomar Jomar Lorenzo, sino pa? Kuya Roy Musni and Ate Gemma, thank you. Yan saka si Leleng Bato ng California, thank you po. Ate Helen Lee. So yung mga kabeli, ito yung ulam namin Pritong tilapia. Sunog na talong. Talong na kulay violet. Tapos mga kabeli, meron tayong anong tawag doon? Buro. Toli na mo yung kalan mo, liliyab yan. Malakas yung high pressure mo yan, lakas ng usok. So ayun mga kabeli, iniwasan namin magpaliyab. Gawa ng yung tent natin baka masunog. Hindi kagaya dati, nagagawa. Pero ngayon, iwasan na. Dahil nakakulob na to. Yung init niya nasa loob na eh. So cooking challenge ba yan? Ano po? Nakakiligan magprito. Gagaling magprito. Kasurog pa. Sakto lang mga kabeli. Mga belly, start na silang kumain. So okay na rin yung lechon belly natin, Jepoy. Banata mo na. So mga belly, 11:38. Ayan. Okay na. Opo, sige po. Start na. Pahintay po yung lechon belly. Ayan, i-slice lang po. Ayan. Ito yung bindor, tika. Wow. Kanan. Ikaw, kumakang bilog mo. Bilog ko kanyan. Ikaw. Yan man ako. Chef. Ito man. Chef.
Manabo yan, Jen. Jenny Wallet. Mati namin mo rin lang. Anak mo? Anong? Sabi dito sa Wal, dala mo na rin. Bakit na rin? Wal. Oh, tama na to. Ayan po. Thank you. Ah, gini. Tama man ha. Ibarot. Lechon sauce. Limang pumaskan. Ito niya ano dito. Nasaan mo? Anong masasabi mo? Masarap. Masarap. Ano ba sasabi? Butat ka ni sis. Makantita? Sige, makantita ka ng bali. Okay mo. At sura kilo ba mga lang manok? Perito, perito manok. Kunin mo lang ito. Oo, makan niya. Ito. Oh, loob na kita ko nito. Napakatalog na itong ba? Ito kami. Hello po mga kabeli. Dapat hindi kasama, sabi ko bakit mo sinama. Yung balat po ayun po tito. Ata, hindi tayo kailangan. Mga ganun ba? Primo. Oh? Oo. Mamaya, marami ka naman. Hello po mga kabeli. Maluto na po kayo. Si Chef A. Saan ba sila tatawag? Si Chef A po mga kabeli. Napakasarap po ng mga niluluto. Rita. Yeah, Beli, kasama din pala tayo sa linuto natin. Ayan, pinsan ni Ate Rita. Ayan, shoutout mo sila kuya. Hello ate, kumusta? Koy, alang mga kanya ng alaway tam ko. Apo, thank you. Ate kami rin kasing ulam eh. Ay, hindi,
pwede ako. Ay mga Beli, sama din pala tayo dito sa linoto natin. Okay mga Beli, kain muna tayo. Yaman. Give me sauce. Thank you. Kain tayo mga kabeli. Kain po. Kain po tayo. Kembot daw, kembot. Ay, kaya tayo din ng pinggan. Nakay. Apo. Hindi po, kuha lang po kayo mga kabeli. So mga kabeli, gusto ko itong bibe. So may kalderetang bibe mga kabeli. Sarap ng itsura. Sarap. Masarap pala, hindi masarap yung itsura. Tingnan ako dito. Saan na ito ng ay, sabi na. Makakain nito. Yan po mga kabeli. Thank you po. Yun. Ito masarap. Ano, ito ba yun? Hindi, ito. Ito yun. Ito yun. Ito. Ano? Kain po tayo mga kabeli. Diretang bibi po. So, Michael, pasuyo na lang ako. Wala po. Pasuyo na. Namidyo ko. Boss, saan kasi yung belly na to? Sa lugar kasi to? Ay, ano? Apa? Saan kasi kayo? Yung kabel Arayat na to? po. Arayat yung ano nyo, no? So, parang naka-vlog na ano. Kayo lang sa Yan! Anong gusto mo? Ide. Wala tayong kutsara dito, be. Kutsara. Ala, Kutsara. Kutsara. Oh, mga kakainin. Hindi na rin. O yun nga mo buli kayo ng karel eh. Oh. Eh, pwedeng ikot ako mga ken. Nebelen. Batak yan ang nila mo. Emre? Saan ka naman? Yan ko no. Ang uladela na sandari kinamay nakanuburi. Siyempre, bulidahan yan dyan sa chicken. Oo, sauce na yan, sauce na yan. Kamu ni kamu riyan darang bela ni kamu. Masarap yung ito. Tapos yung face namin. Masasabi mo na. Masarap yung mga luto niya. Wag mo masyado po yung face namin. Masarap naman, naka-live ba yan? Anong channel? Hindi lang timbang. Anong channel? Ubus pa natin yung luto na. Masarap na. Paano pag mapapanood yan? Ng kabeli. Paano pag natikman pa? Tikman natin yung luto ng kabeli. Saan ka ba? Kabeli. Masarap siya. Sorry, kaya ba? Abding ka. Giden, giden. Mapin din nga ikarundar. Ila data. Ring nga, ring kapatid mo. 4. Balita kasi masarap yung kabeli, kaya luto nila. Tingnan natin. Maybe pa. Kuy. Kuy ka naman na ba? Wala sa ako yung dapan yung ko. Manyaman da, manyaman ka na, be. Be, sabihan mo masarap po.
Sabihin mo, be, masarap to ha. Ang bagay. Karna, sige ka tapos kay na kay tayo dari Bob. Dami. Patay niya din din. Anyaman. Yung camera. Mga Beli, kain po tayo. Kain po tayo. Kain po. So kasama din pala kami sa linuto namin mga Beli. Maraming salamat po. Thank you po. Cameraman, kain ka na. Kain ka na. Kain ka na po. Thank you po. Sa pagkain. Hello po. Ay, kumusta po pagkain? Masarap, malasa. Thank you po. Hindi kami masabi kasi masarap. Sura pa lang, mukhang masarap na talaga. Hello po mga kabeli. Hello po mga kabeli. Tapos mo kinan din eh, sinabi? Magburak sa bidila-dila. Eh mga Beli, tapos na kaming kumain. Tapos na rin kumain yung mga kliyente natin. Parang kimpi oh. Magliligpit ako mamaya. Maya maya mga Beli, sabi ko maglikpit na. Tapos ayan si Adam mga Beli. Yan lagi yung talento yan. Yun oh. Parang, tapos si John Paul nandun. So puntahan lang natin sila Kuya Rodel yan. So siguro mag-outro na rin tayo mga Beli. Silipin muna natin yung mga pagkain. Thank you po. So yung seafoods natin, mixed seafoods, subos na rin. Tapos minudo. Yung gulay natin, ayan, konti na lang din. Dapat matakpan. Wala. Kuha tayong pantakip mga Beli. Kumain na aking pinggan. Kapi mo gano'ng pinggan? Ayun yung pinggan? Kabidyo kayo, man pa yellow ah. Hello po. Shoutout. Shoutout ah. Shoutout! Espeleta, happy birthday. Nailagyan ka yan. Arvin Espeleta, happy birthday. Yan. Birthday na bossing. Shoutout. Sakto. Exabesa. Ayun, buklat sila po. Shoutout. Ano kayo? May tauli kayo. Sinal kayo panging yelo eh. Inutos na kaya rin boss, may kawalaring yung sunod. Wapin, mapalo ka mo. Magdaganda kami. Artix. Ano, buklat yun na mo po na. Malango kasi kaya tikpan doon din. Yan bibi, ano, luto de.
Tayo mga Beli, yan, tapos na rin naman kumain. Dumating na isang grupo kanina. Yan siguro magpapasalamat na tayo, tol. Yung shoutout natin? Paring Raymond Cueva. Thank you po. Hindi, yung kay yung sinulat mo. Yan Leng Bato, yan Magdala ka Koyang. Thank you. Ayan, shoutout tayo. Iba yung sinabi, yun na lang huwag nyo lang basagin po yung yung Yan wala daw po. Yan, shoutout po kay Kuya Allen. Yan Kuya ng Bayan. Yan Bert Flores Bongbong Flores Lizardo Magdala kamag-anak ng Leng Batu. Yan shoutout po. Yan, thank you. Tapos magpapaalam na tayo. Mga Beli, may bisita si Kuya Rodel. So sa misis niya na lang doon tayo magpapaalam. Yan. Una na po kami. Thank you po. Ate, magdakal salamat po. Thank you po. Sana makaulit po kami. Thank you. May bisita si Kuya hindi ko maabala. Opo, kaya lang umiinom okay lang. Sige. Ayun mga Beli, puntahan natin si Kuya Rodel. Thank you. Kaya lang may bisita. Thank you po. Kuya Rodel. Una na po kami. Mag-ayos na po kami. Yan. Sige, maraming salamat. Bayang, thank you na. Thank you po, thank you. Shoutout mo na lang yung mga kapatid mo. Hindi ako talagang ako dyan. Salamat na lang, sir. Okay, thank you kuya. Sana next time makabalik kami. Ay, thank you po. Una na po kami. Okay mga kabeli. Mahihayin nga si kuya. So, ingat ang lahat. God bless all. Ayan, ang team kabeli natin. Thank you. Thank you po. Bye-bye.